Ba't mo pinaupo din eh? Pre, para may ano. Inspirasyon. Wala eh. Kayang-kaya na ito. 100. Sa... Dalawa. Tatlo. Apat. Lima. Anim. Ito. Dalawa. Hanggang mo kaya. Siyam. 10. Ha? 11. Push! 12. 13. Balansin mo. Ano mo na? Diretso. Yan, diretso. Step body. Yan, step body. Okay. Timing ha. Yeah, timing na. Timing. Ay, lagyan pa lang yun. Ano, ate? Lagyan pa lang 5. unan. No? Okay. Walang unan, mas katsa pa. Yan. O, yan, may unan, di ba kuya? Ayos ba? 6. 17. 18. 19. 20. 21. 22. 23. 24. 25. 26. 27. 28. Malakas ito ha. Siyam. Huwag yung sa kabila. 30. 31. 32. Sikweta niya, ha? 33. 34. 35. 36. 37. 38. 39. 40. 50. Kaya mo na. Relax. Ngayon malalim ha. Kumpawin ha. Oo nga. Hindi. Ako itataas ko. Tataas ko ha. Andito na. Lumiit kasi yung tiyan mo eh. Si Mexico eh. Mexico. Oo nga no? Limitin dyan mo. Lumiit ang Sabi tiyan. nga nata? Hindi, tsaka pagka ano. Ganun mo ho. Oo, pag sumikip, tapos pagka tumatayo Bumanda ang ka. katawan mo yan ho. Pag tumatayo ka, lumilit yung tiyan mo. Pag talaga lumalakas ka na kuya, bumapait ka na. Wala yung mga taba-taba. Nagiging muscle na, di ba? Gamit siya mo lito. Dati, laki. Bahala nung virus. Ito lang kaya mo gawin. Sanda na lang, 50 pa. Sige, 50 na lang ha. Kaya mo ba? Are you okay? Kaya ayos ko lang yung diaper mo. Wait lang. Kasi, affect. Ayan o, nandito na. Yung shorts mo, bumaba. Hindi yung diaper. Nandito. Yung diaper nandito eh. Okay po. Yan. Yung shorts ang bumaba. Ayun. Kaya pala. Teka, wait. Isasara ko. Ano yun? Yun. Taas ko. Yun. 1. 2. 3. 4. Timing ha. 5. Yung malalim. 6. 7. 8. 9. 60. 61. 62. 63.
64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 70. Ah! Sweetheart, Okay lang na? Ayos lang? tatay, bakit? Diligan mo naman si teacher. Bakit? Wala, nag-joke lang. Nangyari? Nag-joke lang siya. Nadulas? Ano no? Nag-joke lang siya. Oo. Ah, 70, lapit ako din, ano? Ay, yung pumupuan, lapit ako konti. 74, wait lang. Malayo. 75, 76, Joker ka, kuya eh. 77, Yeah, yung paa niya. Yung tuon niya po, bakit yung tuon niya? Yan. 79, 80, tumutunog ba? Oo. 81, Ah, saging, no? 82, oy! Kumain siya saging kanina. 83, Lakas mo pa. Thank you, Lord. 84, Thank you, Lord. 84 na. 85, Thank you, Lord. 86, Lakas po si Kuya Jaime. Thank you, Lord. 87, 88, 89, 90. Ano na konti? Isang po, para may meter. Yun ang po mo si teacher. Alex. Muna namimiss ka na din. Ay, pag linggo ha, yan linggo, di po linggo. Yan, sige, ha. Mag-morning sa linggo ha. Yan. Ganito yung pa ni Lord sa linggo. 90. 10 na lang. Kaya na. 90 na. 10 na lang, di ba? Oo, 10 na lang ha. 10 na lang Ano ha. lang, mapahinga mo na. 10 na lang. Yung linggo na yung papahinga mo yung katawan mo ha. Manood ka ng mga words of God para ma-restore. Si Lord nagsabi nun. Sabi niya, pahinga ka ng linggo para sa akin. Sabi niya, di ba? O, ready? Game! 10 yan kaya. 1, Mali. 2, 3, 4, 5, Kalis na. Kalitan mo yan. 6, Thank you, Lord, kuya. 7, 8, 9, 200. 1. Teacher naman, delivery ka pa si teacher. 100 pa lang po. Ginawa ko ng 200. Sabi mo kasi 200. Memory gap, no? Tama na. Ano? Kaya ba? 100. Then, itawa mo, baka mamaya, okay na. Baka masobrang ka naman, hindi ka makatulog na naman. Oo nga, gabi na. Kaya pa kasi Uy! mga 20. One. Ay, miss to ah. Teacher, 3. nakabidyo tayo, hindi naman daya. Mababasya tayo yan. 5. Akala nyo kayo lang marunong. 6. 7. Praise God. 8. Ito yung kagalingan na ito. 9. Thank you, Lord. 110. 111. 112. 113. 114. 115. 116. 117. One thing hindi ko. 118. 119. 120. Oh, paano mo na? Relax mo na. 150, ha? Relax ko muna. 150 kaya natin yan. 200. 200 na nga, sinabi ko eh. Ayaw mo pang tumigil. Time is to pala nung ginagawa natin. Ayaw pang tumigil. Inupuan ka. Makikita mo yun pag pinanood nyo, no? Inupuan mo siya. Oh, okay. Okay. Ano ba? 1, Inupuan eh. 2, Ang comedy itong, dati calling comedy itong therapy natin. 4, 5, Kaya pa? Okay lang? Okay ba? 6, Okay ka lang? 7, I'm okay. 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 Eight. Salita ka pa eh.
130. 31. 32. Lakas ng tulog niya. 33. 34. 35. 36. Upo mo naman ito. Tatay ah. 37. Pahinga mo na. Matagilid ka na. Pahinga Ano? mo na. 137. Yung pampers, no? Maubo eh. Teka. One. Ayusin ulit. 1, 2, 3, tayo. 37. Dali po, lapit yung upuan. Ay, Lapit yung shorts. upuan. Wala. Sumabay na yung Masyado pakita yung short sa video. 138. Kunti lang. 12 na. 138 na lang. 12 na lang yung ha. Tapos naman ha. Kasi kukulin din ka pa eh. 38. 39. 40. 41. 42. Di ba kumuha yan? 43. Nakamuha. 44. Sabi mo na. Ngayon mo yan, pasara ha? Sige, sabi mo na pasara. Harap tayo, harapin na tayo. 44. Mamaya papalitan. Mamaya yan. Sakto. 44. Pagka kuryente, palit yan. No. 45. 46. 47. 48. Yung thank you Lord ha, pag 50 ha. 49. 150. Push! Oh, thank you Lord! Thank you, Lord. Yan, thank you Lord. Yan, tama. Thank you Lord. Salamat mo, Panginoon. Ayun, yun yung Excel. Yan, naka 150 po siya guys. Yan. 150. Okay na? Nananamin mo ako. Sinuno ninyo. Amen. Praise God. Salamat mo, Panginoon. Thank you. Nama mo ninyo na Paupo ko muna kuya ha. sana mo na naman may mamahin nyo. Hindi na mo mga nandina mo. Ay, iniwan naman yun. Lumayon na. Meron nyo na nga nyo. Amen. Huwag din magalit oh. Sumagot. Huwag ka magagalit oh. Pasensya Pasensya lang oh. Naman Pagka lumakad ka na, makapag-share ka na, di ba? Amen. Makapag-share ka na. O, di ba? O, yakap mo yung sige. Kiss mo nila po. Oo, po ka na. Kiss mo na siya, siyempre. Kiss mo na. Yun o. Yee! Kaya mo. God bless po yan.